trespassing. Ayan. Doon sa huli nating pinag-usapan, sir, yung easement o yung karapatan makidaan o makigamit. Nabanggit natin to. O nabanggit natin na kapag wala kang pahintulot, pumasok ka sa lupa ng iba, ikaw ay matitrespassing. Magandang araw po sa inyong lahat at nandito na naman tayo sa Usapang Lupa na handog sa inyo ng Foundation for Economic Freedom at patuloy po nating pag-uusapan na naman itong mga tanong natin sa mga problema sa lupa. Ito po si Atty. Edwin Chamson. At ito naman po si Atty. George Katigbak, makakasama nyo dito sa episode na ito. Ngayon pong episode ito, ang pag-uusapan natin ay trespassing. Ayun, trespassing. Ayan. Doon sa huli nating pinag-usapan, sir, yung easement o yung karapatan makidaan o makigamit. Nabanggit natin to. O nabanggit natin na kapag wala kang pahintulot, pumasok ka sa lupa ng iba, ikaw ay matitrespassing. Ayun, may trespassing siguro. Kailangan nating i-define mo na. Paliwanag mo nga to. Simulan mo na. Yung trespassing na yan, na yung pagka pumasok ka, gaya nabanggit ko kanina, kapag pumasok ka ng walang pahintulot sa lupa ng iba. Sa lupa ng iba. Pero hindi yan basta pumasok ka lang. Merong iba-ibang klase yan. Okay. Una, yung momentary o kaya yung panandalian. Yung mga daan, labas-pasok. Nakita mo, pumasok sa loob ng bakuran mo. Hindi na nirespeto yung yung lupa mo. Yung lupa mo. Kahit hindi mo naman to kaano-ano, hindi taga doon, labas-masok sa... Kaya may bako do wala, di ba, sir? Yan, okay. oo. Ano pa? Pangalawa, yung nagtayo ng structure. Pumesto na. Pumesto, sir. Ibig Halimbawa, sabihin- nalalagay ng sari-sari store. Ano ibig sabihin? Ikaw na ang ibinato nito palabas, nawalan ka na. Yes, sir. Inagawang ka na. Inagawang ka na. Pilyo din tong mga to, Oo. At meron namang isa, yung parang na-stepping of the line ka, yung lumampas ka sa bakod. Sa boundary. Sa boundary. Kumbaga, ito, yung kinain mo na yung lupa niya, hindi nawala yung buo, pero yung bakod mo, lumagpas. Lumagpas ka sa kapitbahay. At pumunta na sa kanyang lupa. Ayan. Trespassing din yun. Trespassing din yun. Yun, So, trespassing, yung pala yung trespassing, pumasok ng walang pahintulot sa may-ari, pwedeng momentary, pwede naman talagang pang matagal na, nagtayo na lang structure. Hindi pa na yung may-ari. Anong remedyo natin dyan? Ayan. Iba-iba yung medyo pwedeng... mahalaga dyan, siyempre, kailangan mo ipaalisin, palayasin mo. Palayasin mo. Paano ba pinapalayas to? Magandang kwento yan Tagal na natin lagi napapag-usapan yan. Paano ba pinapalayas ang isang tao na nang-aagaw? Una siguro, pag yung sa momentary, yung biglang, umuwi ka, galing sa opisina, biglang may nakita kang tao dun sa loob. Ng bahay mo? O ng lupa mo? Okay, so anong ginagawa ng tao na yun? Yung ngayon, labas-masok o ano. So ano pwede mong gawin? Sigawan mo, huy, anong ginagawa mo dyan? Umalis ka. Kailangan mo sabihin, bugawin mo muna. Ayan, bugawin mo muna. Paano kung halimbawa, yung binubugaw mo, medyo matatag itong taong to, talagang ayaw pumesto. Kasi, halimbawa, parang simula pa lang siyang nagtatayo nung tinatawag natin mga staff. Dalawa kasi yan. Hanggat maaari, tumawag ka siguro ng pulis. Kung ayaw umalis, tumawag ka ng pulis at nandyan pa lang naman siya. Kasi sa batas natin binabayaan ka naman na gumamit ng tinatawag nating reasonable force upang ipagtanggol ang karapatan mo doon sa lupa mo na gamitin ito. So ano ba yung reasonable force, Atty. George? Bigyan nga natin ng paliwanag sa... Ang reasonable force, yung tamang pwersa na naaangkop sa sitwasyon. Sa sitwasyon. Dahil so halimbawa, may naglabas ng tsako. Pwede mo sigurong labasan ng batuta. Batuta, Hindi mo pwede halimbawa, palakulin mo na agad, tsako ka lang. Hindi naman, sobrang Huwag mo naman papatayin. Hindi pwedeng maglabas ka ng basuka. Bakit naman? Kasi kailangan reasonable lang. Huwag mo sasaktan. Pero kailangan dito, ang pagpasok nitong trespasser na to ay hindi pa matagal. Paano kung matagal na? So, nung dumating ka, may bahay na. Halimbawa, lupa mo sa bukid, tapos hindi ka naman laging pumupunta doon. Biglang pagdating mo, nakita mo, meron na nagtayo ng parang kubo. Pwede mo bang
reasonable faults pa to, Atty. George. Hindi na siguro kasi may kubo niya. Kailangan mo nang, kung yan ay bago pa lang, halimbawa, Oo. wala pa isang taon, kailangan mo ng, korte na yan, sir. Kote na yan, sa mahiwagang aklat natin na Civil Code, so Article 539, ang sabi doon, yung tao na may posesyon should be respected of his possession, kahit hindi siya ang may-ari o ang pamumosisyon niya ay labag sa pagnanais, sa damdamin ng may-ari, hindi mo siya pwedeng basta na lang din ibatong palabas. Ang tingin ng batas dyan, dahil matagal ng panahon, parang kahit pa paano, merong karapatan na siya. To possess. To possess. So pagka ganyang may possession na ng matagal, may tatlo kasing levels yan, kung ano yung pwede mong ikarga dito sa tao na to sa korte. Meron tayong tinatawag na action interdictal. Yan yung, ano ba yan? Ilang taon? Yung 1 year pa lang. Isang year. taon pa lang na nawawala yung possession sa'yo in case of, yung possible entry or unlawful detainer, yung dati mong lessor, Oo, lessor lessee, ayaw umalis, unlawful detainer. Kasi bakit pa siya nandyan, hindi na siya nagbabayad sa'yo. Within 1 year, pwede mo itong pailan ng... So, palayasin mo siya sa pamamagitan ng pagdaan sa korte. Oo, dito sa isang taon na to, ang usapan lang dito ay the institution lang nung sino ba yung dapat na may karapatan At mag-possess. mabilisan yan, sir. Summary 1 year yan. na, summary. Pero pagka tumagal na, higit isang taon na, hindi na ito summary procedure. Ito yung tinatawag natin action provisional. Yung pinagtatalunan na dito ay higit sa summary. Ibig sabihin, binibigyan ng korte ng higit na panahon ang magkalaban, yung plaintiff at saka defendant na magbigay ng mga ebidensya dahil kasi bakit pinalagpas ng higit isang taon Oo, ng may-ari ang trespass na ito? Yung Pero trespassing pa rin yun. trespassing pa rin yun. At yung huli, yung action reivindicatoria, ito yung pagkatagal na nawala ang posisyon ng may-ari na mahigit 10 taon na kung saan ang sabi ng batas dyan, baka ang may-ari na yung tinatawag na poseso. Baka So, ito ay iimbestigahan at aaralin to ng korte. recovery of ownership na kasama dito. At baka nawalan ka na ng pag-aari sa lupa sa tagal ng pagtunganga mo. Kasi tumunganga ka ng matagal. Maipapayo natin dito sa mga kababayan natin na... Ayan. Kapag kayo po ay may lupa at biglang may pumasok dyan nang wala sa inyong pahintulot, hanggat maaari pala ay kailangan mong palayasin ito. Agad-agad. Kung kaya mong palayasin ito, pwede mong gawin mag-isa. Pag-isa sa bunganga, yung reasonable faults, pero pagka tumagal na, korte ka na. At ang payo namin sa inyo, although na banggit namin yung mga action interdictal, unsought possessoria na yan, kausapin nyo yung isang paborito ninyong abogado upang higit kayong mapayuhan dahil ang mga detalye ng mga kaso sa trespass ay masalimuot. Dito sa ating kwentuhan, kwentuhang kape-kape lang ito. Tawag dito kwentuhang barbero, minsan kwentuhang kutsero. Pero kung nagaganap na talaga sa inyo ito at mas lalo't yung lupa ninyo ay tinamaan na ng mga trespasser na yan, ay mabuting puntahan ninyo ang inyong suking abogado, maaaring barkada mong abogado, diba? Pare. Yan. Yun, upang i-discuss sa Kainuman. Okay, si Director ay nag-aalboroto na at ito na naman po tayo at pinuputol natin ang ating kwentuhan. Hanggang sa muli, ito po si Atty. Edwin Tiamson. At ito naman po si Atty. George Katigbak. Nagpapasalamat sa inyong pagsubaybay at nagsasabing, stay safe!
Konstitusyon Provinciana.